Yo, what's up mga kasinag? Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasinag, natatandaan nyo po mga kasinag itong bahay na ito? Ito yung mga kasinag yung bahay na ipinagawa natin kila Ate Arian. Maraming salamat po sa lahat ng nag-sponsor para mabuo ang bahay na ito. Ngayon kasi mga kasinag, i-update ko lang po kayo tungkol dun sa anak ni Ate Arian. Kasi nga mga kasinag, yung anak ni Ate Arian hindi dati na upirahan. Kasi nung nakaraan taon mga kasinag may sakit siya tapos hindi nakapasa sa medical. Kaya sabi ng doktor nung nakaraan taon, kondisyonin muna yung bata para next year maoperahan na. Ngayon mga kasinag, kailangan kasing i-update si Lotario. Dalhin sa BMC sa Naga para malaman mga kasinag kung pasado na siya sa medical para maoperahan. Kasi mga kasinag, may nag-sponsor po ng pamasahe nila Ate Arian papunta sa ospital. Shoutout pala kay Ma'am Donabel Banganan. Siya po ay nagpadala ng 3,000 na pamasahe nila Ate Arian papunta sa ospital. Ito kasi si Lotario mga kasinag, sa mga hindi po nakakaalam, itong bata na ito yung may nakalabas na bituka sa sa tiyan. Hindi ko na pakita mga kasinag, andyan sa loob. Sana mga kasinag, maoperahan ang bata na ito kasi nakakaawa naman. Nakakaawa naman lalo na lumalaki na siya mga kasinag, yung kanyang bituka hindi pa naiibalik. Kaya na-update ko po kayo ngayon. Sa lahat po na nag-sponsor, tumulong para kila Ate Arian noon, mapatayo itong bahay na ito. Ako po ay nagpapasalamat ng marami mga kasinag sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta nyo sa aming YouTube channel. Maraming salamat po mga kasinag. Muli kong ipakita sa inyo mga kasinag yung bahay ni Ate Arian. Pasilip ko lang sa inyo, ito yung bahay ni Ate Arian mga kasinag. Ito po yung pinagawa natin nung nakarang taon na trabaho ng Team Lakas. Pasok tayo. Ayun mga kasinag, pasok tayo. Ayan si Ate Arian at si Lotario. Ayan yung bata mga kasinag, nakalabas ang bituka. Pagdating dito mga kasinag, mayaman na sila. Sa dami ng medalya. Ayan Grabe yan mga kasinag Kaya yung mga medalya to? Kay Paulo. Lahat ito? Lahat yan. Kulang na nga yun. Yung anak kong panganay. Ang dami Simula na ito mga kasinag, daycare hanggang high school. Siya nga. Gymnast. Sa gymnastic. Ayun, gymnast. Mga award pala niya yan. Ang dami. Ito na mga kasinag yun. Yung bahay na pinagawa natin. Pagdating dito sa kusina, ito yung kanilang kusina. Ayan. May langka na gulayen. Santol. Hinog baga. Hinog nga. Hinog? Mabango. Hinog na mga kasinag. Binuhay mo yan ang gulayin nila. Hinog na. Ito pala yung mga kasinag yung bahay na pinagawa ng sponsor. Hindi ko na kayo pakita sa kwarto at baka may naglalabing-labing dyan. Wala. Wala. Wala kasi yung kala ko meron. Kasi mga kasinag yung nag-sponsor palan, pinapabigay yung 3,000 pag paalis na daw sila Ate Arian. Yun ang sabi sa akin. Ang tatanungin ko ngayon si Ate Arian kung anong plano niya. Anong plano mo na kailan kayo alis? Mga September. Kasi August. August ngayon. first week na September. September na lang. Maagi pa ga ako. Maabot pa sa Next month na. Tanganing i-condition ko man giraray siya. Yun ang plano ni Ate Arian mga kasinag. Kasi siya naman ang masusunod. Tawag dito, September na lang. First week ng September. Para makuro-condition pa daw niya si Lotario. May laban to Ayan mga kasinag, Madam, narinig niyo naman yung kanyang kasagutan. Sa nag-sponsor, first week daw po ng September niya dadalhin sa ospital si Lotario. Basta September daw mga kasinag. Update ko lang po ulit kayo sa mga susunod pang kaganapan. Sana maoperahan na talaga si Lotario mga kasinag. Ipag-pray po natin na makapasa na siya sa medical at maibalik na sa normal yung kanyang bituka. Para hindi siya nabubuli mga kasinag kasi nakakaawa naman. Kasi hindi pati siya makapag-focus sa pag-eskwela. Kaya ipag-pray natin mga kasinag. Ayan lang po ang aking kahilingan sa lahat ng aming mga viewers, subscribers. Maraming salamat. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye-bye.